Hi guys! Welcome sa SIPnayan. In this video ay itutuloy natin yung series natin on factoring, no? And sa video na to ang gagawin natin ay mag-aaral na tayo kung paano mag-factor. Okay, so let's have the first number. We have AX plus BX. Paano natin siya i-factor? Well, yung pinakasimple in its simplest form ay paano natin i-factor yung isang expression, no? Hahanapin natin yung common, di ba? Sa dalawang expressions na yun. For example, AX plus BX, ano yung common dyan? Ibig sabihin, ano yung common, ano yung pareho doon sa dalawang terms, no? Ang terms natin ay AX at BX. Well, obviously, ang common ay X. Pareho silang may X, di ba? So, ibig sabihin, pwede ko yan ilabas at i-multiply sa A plus B, no? And that's the factor of AX plus BX. If you want to check, no, pwede mong gamitin yung distributive property, yung X times A plus B, di ba? So this is equal to AX plus BX, which is the same as the given, no? Okay? So for number 2, we have factor 4x minus 12y. Well, dalawang ways yan, no? Una, no? Yung tinatawag natin na prime factorization. Ano yung prime factorization ng 4? Diba? 2 times 2. Pinag-aralan pala natin yung prime factorization sa previous video, kaya maganda panoorin nyo yun kung nakalimutan nyo na. So 4x equals, 4x minus 12y equals, ang prime factorization ng 4 ay 2 times 2, di ba? Minus, what's the prime factorization of 12? It's 2 times 2 times 3. And then we have a y. Ano yung pareho sa dalawang terms? Ang pareho ay yung dalawang 2. So again, pag pareho yan, pwede natin yan ilabas. Magiging 2 times 2 times x minus. Kung kinuha ko na yung 2 times 2, ang natira dun sa unang term ay x. At ang natira dun sa pangalawang term ay 3y, no? At yung ating sign o yung ating operation ay subtraction. So magmaminus tayo. X minus 3y. Pero alam natin na 2 times 2 is 4. So meaning 4 times x minus 3y. Ito na yung sagot natin. Yung factor niya. Okay? Another way is, of course, if you're familiar or kung naalala nyo yung greatest common factor, no? Ano ba yung greatest common factor ng 12 tsaka 4? 12 tsaka 4, di ba 4? So 4 times x. Tapos ifa-factor mo lahat ng coefficients na dapat may 4 siya. So 4 times 3. And then we have a y. So yung greatest common factor natin dito ay yung 4. And since pareho tayo na may 4, pwede natin siyang ilabas. 4 times x minus 3y, which is the same as the previous answer, no? So equal lang silang dalawa. Okay? So syempre mas mabilis kung makita nyo kagad yung greatest common factor or GCF. Madali nyo siyang ma-factor kaagad kahit mental lang, no? Now, for number 3, again by prime factorization. So y cubed plus 2y squared is equal to, ano yung y cubed? Pag pinarime factorization natin, y times y plus 2 times y. Anong pareho? Ang dalawang y, di ba? Parehong may dalawang y. Meaning, pwede natin siya ilabas. Y times y, which is y squared. Ano natira dito sa ano? Natira doon sa una. Y na lang, tapos ito. 2. So that's y plus 2. Okay, pwede nyo rin kunin yung greatest common factor ng y cubed. So prime factorization, yung pangalawang method ay greatest common factor. Anong greatest common factor ng y cubed tsaka 2y squared? Sa numbers, wala, di ba? 1, di ba? Pero dito sa variables natin, ano ang pwede nating ilabas? Pwede nating kuning greatest common factor, no? Di ba y squared? Kasi ang y cubed can be written as y times y squared, di ba? So pag may y times y squared ka, tsaka may y squared ka rin dun sa kabila, pwede may i-factor out ito, yung y squared. So this is equal to y times y squared. Yan yung y cubed natin plus 2y squared. So this is equal to, again, yung common natin dito ay y squared. Lalabas natin. And we have, ang natira na lang, ay yung y tsaka 2. So this is y plus 2. Again, kapareho siya nung unang sagot. So depende sa inyo kung saan kayo komportable. Kung mabilis kayo mag-compute ng GCF, kung kaya nyo siyang i-compute mentally, pwede yun. Let's have this one. So 6m squared and minus 15mn squared. Yung 6 tsaka 15, anong common factor niya? Diba 3, diba? Pero kung gusto nyo, pwede nating the long way. 2 times 3. This is by prime factorization. Ang m squared is m times m. Tapos meron tayong n. And then minus, we have 3 times 5, diba? Yung prime factorization ng 5, or ng 15, sorry. And then, meron tayong isang m, tsaka meron tayong n squared, which means that it's n times n. Ano yung common? Tignan natin. Common yung 3. Meron tayong m dito, meron na tayong m dito. Meron pa ba? Merong isang n, di ba? So, meron tayong n, meron din tayong n. Remember n ito this is n. So, m yung nandito, n yung nandito, ibig sabihin hindi na siya common. So, ang common lang natin ay 3m at saka n. Which means na pag minultiply natin ay magiging 3mn. Ang natira sa first term ay meron tayong 2 saka meron tayong m. Tapos, yung sa pangalawang term ay meron tayong 5 saka meron tayong n. 5n. Okay? So, again, pwede nating i-check. Let's do distributive property. Let's multiply the two polynomials. So, 3mn times 2m minus 5n is equal to, dapat ito yung sagot natin, no? So, this is equal to, ang 3 times 2 is 6. Ang m times m is m squared. Tapos, meron tayong n. Minus, ang 3 times 5 is 15. Tapos, meron tayong m ulit. Wala siyang m sa kabila. So, copy lang natin. Tapos, may isa tayong n. Papunta dun sa n. That's n squared. Which is precisely this one. Therefore, tama yung ating sagot. Alright, so maraming salamat. Sana may natutunan kayo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. We will have more examples in the next video. See you!